Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakalob ko po lahat sa inyo ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag pong ipagyabang at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong pagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa at sana ay gamitin po nyo sa tamang pamamaraan po at huwag nyong ipagyabang at para gabayan kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At huwag po kayo makalimut pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon po sa lahat ng karamdaman. Pangkalatan po ito orasyon na ginamit ni San Miguel Arcangel po. Ito po ay napakabisa pong orasyon po ito na magagamit po sa pang-araw-araw para may magamit po kayo. Ito po po lamang sa usalin po sa isip lamang o ipo sa isang basong tubig at inumin po. Pangkalatan po na lahat ng karamdaman po ito. Basta may masidting nais po kayo at tiwala sa sarili, ay makakamtan nyo po ang bisa po nito. Po. Ang pamamaraan po ay humingi muna kayong gabay sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. At bago po kayo humingi ng gabay sa Diyos, ay usalin nyo po itong orasyon na sabihin nyo po na may masidting nais po kayo na Ama, ipagkalob nyo po ang kapangyarihan ng orasyon na to na mapaandar po at magamit ko po sa aking karamdaman. Ito po ay hindi lang po sa spiritual kundi sa physical na karamdaman po o pagaling po. At lagyan nyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Mabisang susi po ito sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Usalin po ng 3 beses po yung Deum Aspirisuum Domini. Deum Aspirisuum Domini. Deum Aspirisuum Domini. Ang gawin nyo po bago po kayo mag-usal po ay maghanda po kayo ng isang basong tubig. Tapos usalin nyo po yung orasyon po na may masinding nais. Usalin nyo po 3 beses po at isunod po yung agad yung susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Tapos iipon nyo sa isang basong tubig. Usalin lamang po sa isip na hindi po nakabukang bibig kundi isip lamang po para kayong ang pag-uusap po na sa isip lamang po ay hindi po kayo yung tinitignan nyo po naisaro nyo po to tapos iusal po nyo sa isip lamang po na parang binabanggit nyo po sa isipan lamang po at ihip nyo sa isang basong tubig at inumin po. Kung may karamdaman po na magagamit nyo rin po sa pagtulong po sa kapwa
usalin nyo po ito at iipon nyo sa isang basong tubig, painom nyo po sa nangangailangan po. Napaka kapangyarihan pong orasyon po ito na pangkalatan po ito na orasyon po na magagamit po sa pang-araw-araw. Kung masakit ang may karamdaman po sa loob o sa labas, pwede ito. Ito ay gamit sa physical na karamdaman, spiritual man o physical, pwede ito magagamit po. Orasyon sa lahat ng karamdaman, pangkalatan ito, orasyon na ginamit ni San Miguel Arcangel po, ang pinuno ng mga arcanghelis po, ng mga anghel. Yan po. May nag-request po na sana po makita mo ito bro, na yung kung mo po request mo na panggamot sa lahat ng karamdaman po, maisaulong sa ulo po nyo ito. Madali nyo pong maisaulo po. Deum Aspirisuum Domini, Deum Aspirisuum Domini, Deum Aspirisuum Domini. Tapos yung susi po, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Sabay po sa isang basong tubig at inumin po. Bago pong lahat po shout out muna kay Yunor Fabia, Bruno Ganda, Yubor Commented, Yunomo Estrada, Paituin, Roy Ayana, Jenny Commented, Carlito San Jose, Owen Usap Commented, Spiritual Petiler, Leo Dapat, Bike Tayo Commented, Dario Sator Pater, Siyas Inor Balesteros, Angelito Moong Salvador, Angelo Moong Salvador, Arnel Garcia 2801, Mark Jan Cornel Perbe Batalia Commented, Roy Ayala Commented, Eds kay Casanova, Andy Bonifacio, Wesley Abugaw, at Rene Moraldi TV, at higit sa lahat po Bike Tayo Commented, Euro from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Miladin, Gerardo Jimenez, JJ Nono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Leslie Abugaw, Urchili, Tinetron, Angelica Bundok, Charita Palma, Luciapel, Paituin, Ambrosio Magalpog, Rita C, Ating Camacho, Maricel Placido, Pimia Pilipi, Elma, Triple Commented, Marina Arangis, Julie Cayago, Joan Babes, No Gates, Gilan Jigbol Bider, Lucino, Pura Inerpic, Chanters, Nathan Sport Commented, Maylin Dumampo, Ali Marquidias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Beauty Takman, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Purok, Tani Janan, Joseph Lakada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Rowan Ninoso, Martin TV, Coldo TV, Karen Ocampo, Jebelin Egano, Siani, Allen Ramos Pabriag, Isya Pilar, Pagkagat ng Dilim, Midis Comment, Duyang 92 Tiger, Maku, Maruka, Carilipios, Sim Gamer 69, JC Mahay Galvis, Yunomo Estrada, at higit sa lahat po, shoutout po sa inyo lahat, mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Screenshot nyo po para may magamit po kayo. Napaka-importante po ito na magagamit po sa pang-araw-araw po. Kahit masakit ang ulo, kahit ano po yan, basta may masinting nais po na yung gagamitin po itong orasyon na to, ay makakamtan nyo po ang bisa. Basta lagyan nyo po ng susi. Ang susi po ay sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret po. Yan po ang susi po. Sana po nagustuhan po niya aking binagi ngayong araw na to. Sana po mag-subscribe kayo at huwag po makalimot pong mag-follow ng aking Facebook page, Siwagan ng Pangasinan. Tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.